So hi guys, welcome back to my channel. In this video, nag-unbox tayo na answer. Actually, ito yung wig ni Shenhe. So, i-unbox natin siya. Sana hindi ko siya makupit. So, ayun yung wig ay yung nalagay niya. Baka naman kasi nakabox. Excuse me. So, ayun. Ano siya? Harap mo. Nakabox siya. And it's from Joomi. So, let's see. Ganda nga. Ganda siya kasi may box. From Joomi. Ito yung nalagay. Cute naman. And there's a little gel. Yeah. Silicone gel. And the wig. Hello. And there's ano na siya. And alida pala. Sorry. So, I think mamaya ito kasi nakabukas. Pinitin ko siya and hindi ko na nakastraya yung casual Shenhe outfit. And bukas na yung event. So, bahala na bukas. Planning at its best. Pahinga muna ako kasi medyo stuffy nose. Suklay ako na ito and sweetener and suot ko na yung nanat. Then, yun. Atanda ko bukas. Ano lang naman siya mini event. Hindi naman siya totally cosplay event. It's more on art guide. Anything on sketching. But cosplay is an art also. Kasi syempre, makeup and everything is cute. So, baka casual lang pala ako. Kasi yung panahon din is medyo, I hope hindi makalan. Kasi, mahirap din sa makalan. Papunta doon, yung tawag is nakas. So, bye.